What's up mga kabinta? My name is DJ March. Yung ex mo, ikaw hindi ka pa din nakamove on? Gulong-gulong din! Videos, just click the subscribe. Giaway ti ka para lambingon ko nimo. Pero kay bugo man ka. Nagbulag na inunta. Grabe ang mahal ng alcohol. Tapos, mahal pa kita. Matagal na panahon na Hello guys, I'm Amity speaking Bisaya, okay? Kanabi tamang basa ko ang tambok daw ko no? Oo na! Tambok na ko! Coca-Cola body na ka. Pero ayaw tanggalin tayo ng mga